Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en dasaem ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nibag na bigat yu amin nga sa nga panda papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tumanan nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi. Kaya ito iti pagayam yun ni Manong yu Nemi Ruiz, kumapkablaw tinimbag nga oras na papagay may padaanan nyo ti pakasritaan ni Barbara. Anya ti mapasamak, hindi ta mapukaw ti engagement ring da Barbara ken Rafael. Lagay nayat kayo kada engagement ring yo. Ken mapukaw. Medyo mabait makapukaw. Anya ka ti mapasamak. Sa pulan nyo ha. Anya ti kay papanan na ti pa nakapukaw ti sing-sing wano engagement ring. Nilagit pa kasagnan, di may isang sing-sing. Kagayang kapsat, nga agbalor ti almost 500,000 pesos. Please share this program. Papagayam, share this program. Papagayam, may sagudayan nga rin ti surat. Ni pagayam tayong Barbara. Kung ano rito Dear Manong Nemi. Manong Nemi, asinuman ti tao kumanga saan nga garapaap. No ti kasasad ti panagbiag ket narikat unay, siyempre arapaapen ken ikalikagom ti lumungaw ken sumaliwanwan. Adda madagay ti kalkalingan na ket saan nga pangpenpan nga nayunan ti adda. Basta umanayen, kompleto nga panangan ti talong aldaw, unong panangan iti may sa aldaw ti talong nga beses, at na nakasagana nga kwarta for emergency, ken natalged nga balay, kuno pagtaingan, natalged kagangila nga trabaho, may kanlagit tinaranya nga masakbayan di kiti anak, umanayin dita. Tagunadan nga mapneg kan no anya ti paay ni Apo Diyos ken ka. Irinto at damat digiti tao Manong Nemi adulang arudan ti adda kadakwada. Kaya't na pala nga nayunan. Digiti saan nga mapapnek ako na. Gagang ilang ti pamilya nga naraingak Manong Nemi. Iso na lang ta medyo dakil ti pamilya mi kaputa 5 kami nga kakabsat. Irinto tanitatang Manong Nemi a plain laeng nga karpintero. Ninanang adamat sang kabasit na sari sa store nga bambantayan na. Nga mabaling nga pamataudan ti ganansya na pialang adama libre ako na damano. Siyak ti nauna Manong Nemi nagpatinggak lang iti second year college. Saan kun nga naituloy. Tanairan na idi, third year college sa kuman, idi ta madisgrasya ni tatang.
natnag manipod iti second floor nga pag-ubraan na manong name. Imbag, ta saan nga natay? Ngem, saan unayin nga makapagtrabaho tinadagsen manong name? Nga manipod mo din saan akong nga nagbasa, no di kat simbre ka kung nagtrabaho. Simbre ka iti may nga department store, iti mall, aka sales lady. Irinto nagkakapsat ko manong name kat nagpatinggadalaeng iti high school. Nga ni Adjek, nga ni adin ko nga June, manong name ag tricycle itan. Agpaspasada iti tricycle. Irinto nagdi sumasaro na manong name at datapala iti higher grade, sumasaro ang agturpus. Kung nangarot din tatang kininanang kanyak manong name, balasang kan, Barbara. Lagat pasensya ka na no, saan mi man nga maisaka iti panangituloy mo iti panagbasam. Mabalim mo mo't agurnong anak. Tanong makaurnong ka, ituloy mo tumalatag basa. Nagbasa ka ita, sumaruno, agubrakan tumanan, saka tumanan nagbasa. Babayin nyo na tanang. Tang, tsak numat lang may concentrate no saan nga tuloy-tuloy. Sa may saan na, bakit? Imposible nga nato yung pintas ti anak ta nga, may isang nabalasang, ang dalagin din na boyfriend man. Tang, awampay, nga matuloy kita kararim kanya. Tsak nga rot amo noon, sinot pilyak katakwada. Agad na sinot ipatpatig mo agad sinot pilyam. Ang no kas pagarigan taad namnamaim nga baka aon kang ka iti rigat. Apagad din nga saan isot sung batak. O na saan ko nga ayatin tang. Masapol nga ayatin ma. Awang ka titagararin ka na nga tayo adda mabalin na. Manong nemi malagip ko adagos ni Rafael. Ni Rafael manong nemi no kastang umay dito department store nga magtrabaho at kasla ang katin na di katikatangan na. Kasi tinaminsan manong nemi nga may siyak man iti si Mabat. Hi Rafael. Uy. Talagang mabang aral nga dagos diriknak na makita ka Barbara. Amom, tikatangin kla ko magit basit lang. Itakit yadado. Thank you. Angim saan nga siyak ti bunara ano ko na din maapektaran. Mapaburan. Hindi ka dati bus ko ng inchik. Bak nang laro din sa pala umay gumatang gadagiti tagila ko na hindi adadang dumakal ti kanan siya na. Di ba't nga rin ngumina ti ngumato ti sweldo mi. Kunakmet manong naming in sungbat. Ngam ti kinapudno na manong naming manipod iti nagbaling nga customer mi ni Rafael na siya adagos sa pulan na nuka mang sangok yan kuha na may ayatan tinchik aking kukwa manong naming ti pwesto mi. At ano ka ikarawa na kanya bonus ko ano. No agkarawa manong naming medyo isagid na tilupok nga da ikarawa na. Luko dati ng chik na ko na crush na siguro. Kada kami manong naming sales lady, hanggang kaputa siya tag ko na ngayon salaga nga siya ti kapipintasan. No idilig ko tilangak, takder ko, kinakinis ti kotis ko manong naming kadagiti kakaduwa. Umapapal tangarot kanya. Among Barbara, kaputa sikat kapintasan, sika akanayon ti asid ka ni Rafael. Agar-arim kang ka. Tsaka mo, nasyak terman na siya, aklo na kasigod. Apay mat, guwapo. Kanlangan na tinada mabalin na, di ba? Di mo pa mo no, trabaho na. Diyan ka mo nagsalsalud-sud, siya man. Di na pa inalat cellphone number mo, di na ka pa tinawagan. Alangan mo ng edad ko, no, di na dawatin. Ngayon kinapudno naman ng name, sulat tate adda, iti lagip ko, no kasta, ngagmay may sak, no dak dito balay, no ala kung diturog ko, kasla saan nga may kat. Di pa kabuklan ni Rafael manong name, o na nakakidemak, kaslakit kita enak, kaslakit kita ekmat. Dito ka din di ko nada nga ayat. Nga magayat nga ta ni Rafael kanya.
Ato na kita agar-aram kanya kung anong name at may tricycle driver. Ilibre nak no ka. No, may alain dito bala. Isa nak tulod iti mall. Ipilipilit ko no ka manong name. Di kayo pagpletek kini Rupert. Nga tricycle driver nga agar-aram kanya. No, di naawatan. Idisuklatan. Mga mukha unak no. Nadapi kutsero ko nam. Ito na minsan nga kahit ko tagsakay aglugan iti kalesa. May samat nga baro manong name kutsero. Saktikit kitaan na. Ading, mabalint agaram ken ka. Hala ni Manong, mabalinlat at balasa nga malaksidan hang kapay nga ano adan sawam. Misak pa lang nga baro. Nanumu akot zero. At ang digidikon daway Manong Nemi, nakayad da kapag inagawad da, kung umay no kaalain, dito yung mall nga pagluganan. At dapat jeepney driver Manong. Tanong saan ka tricycle, wano kalasat pagnaak. Papanag di pilaan ti jeep. No mayra naman nung nemi agluganak, agsakayag iti yasango. Sorry, pasalikit kita ang nagji-driver, guwapo mat ka diya. Hello, Barbara. Oh, amang tinagan ko? Asino man kaligagom mga lalaki kat maamuhan na nga maamuhan ti kaligagom na. Mabalito magpasya di balayo? Hanang kang maawat yung magpasya di balay? Kaya nga rin pag-ubraan mo, may kanto pa siya rin. Ado manong name, hindi kiti mangi parparipirip, itikirik nada kaninyak. Ngayon naman ni palagip datatang kininanang manong name, gundawaya manakot at daking kapintas. Madatamat may bagay kang ka nga, lalaki trumbeng aklunem. Akas to lang arod ng tikinarigat. Saka pala, makiasawan to't marigrigat. Abos na marigrigat, kabilin na kanto, ay nakaw. Tanangin nyo tagpili anak ko. Iti para ka nagiti katakta ko na yun to. Aging ka nung naming nga Jack ni Namnama, nga pormalin nga may nakpinasyar ni Rafael dito balay. Ni John nga ating kumanong name iti mighty, nagtugtog iti saled ko, manang. At mang pasyal ka nga nakakutse. Guwapo ka na doon ibit-bit na. Grocery item siguro na kita. Oh my God, alis to am. Ito. Asla mauraman. Kalalis to ma. Siya tayo nakapasungan kang kuwana. Dinamag ko no, masabol na. Sikat imbaga na. Nagtatrayak mo timbay dito na. Si Mabat hindi tatang kininanang. Ganyan kakapsat ko. Oh my God. Yakit apo, excited ka launay. Unan sa isang sangay layo ito yung may mang pasyar kang kamanang. Di kotse. Guwapo. Bak nang dilangana. Kanadot pasarabo na. Anya pala di kayat mo. Kadagpay sumanong name adot kitim pasarabo na kadatatang kininanang kanirekabsat ko. Nako, mababa inakpakid din. Pinagkanda kami tingod daw manong name nagsango. Nagtukaw iti salas. Flowers for you. Rafael, Jack Pulos din namnamang umay ka nito balay. Nakababayin pa iti kasto nga balay mi, nakanunom mo kami. Ora na numungan iti balay yun, nas talagit na talagad. No agbagyo kita, saan ka nga maslip, saan nga marabati balay yun, nalagdamit. Ken, tinapatig, agbibinatag ka nga sang kapamilya, di ba? Makita kit na ornos si pamilya yun. Pasarimet agapad na nang ginatang hanggang grabe gagangil asin nung pat ang sandang hanggang mo may bayag kinawatan dan tumitlay pasit lang deta abnormal met ni relasyon no awan ti riri ti tunggal mais di ba kastamat kada kami ngagkapsat pasarimet agapa kami ang saan kami met agdidinangran gagangil lang sinupyat awan met etay bimbinnog ko basta gagangi lang. Kada kayo, Rafael. Kumusta ang ti pamilya yun? Well, sa klayangan ti awang asawa na kada kami nga talong nga kamsat. Na siya namin ti biyag di kamsat ko kang kraman ti pamilyada. Damat sang kabasit business nga imamanage ko. Kahit ko nga rutin ti kasawa eh. Nagkasat lao na ti babae nga baling nga asawa, Rafael. Gabat na makita nasingpit ka. Ang kainom ti anak. Occasionally, no ada okasyon, gagangay lang mag-isango Basi-basit lang.
Taka sa pula matibag iti arak eh. Sigarilyo nga eh. No? Diyak to kayat nga padasin ti agsusup ti sigarilyo. Agsugal. No? Di lang pagsugalak. Sugal ti biyag kinayat. Kahit kita nga sugal, ti pusok. Nga agayat ka. I love you, Barbara. Rafael, sana ka may karikan ka. Abi nga dahil dagos ng ibagam. Saan ka may kari? Anya ka kumatap no, sana ka may kari? Awo no saan ka may kari kanya? Sana ka nakapagturpos ti kolehiyo. Nagpatinggak lang ti second year. Mabali mo tumating ituloy. Tulungan ka. Thank you na lang. Oh, abi nga di mo umawa, di mo kayat nga awatan ti tulong ko. Rafael, abi nga. Kasi kala, di makaid na. Nagbali nga problema, ti panang ibagam ti I love you kanya eh. Uy, sorry ah. Nung nagbali nga problema, ti panang ibagak, idipod nung ariknak. I love you, Barbara. Malaksid nuwawan ti mariknam nga ayat, akas ti marikriknak. Ngayon makitakmat kada kita matam. Uy, anya ka mati adat ti matak mukat. Agbalbalikas ti kiti matam. Ore awan ti sumngaw nga balikas kada kiti pipik mo. No agbalikas ti kiti matam. O saan daman nga agbalikas. Nga madarigit na isurat. Kaya babasbasak ti kay papanan na. Mananiw kagayam, Rafael. Mananiw? Nabagas ti kiti. Balikas mo. Agdandanin siguro ti pusok no kay ayat. Saan ka mataga natin? Siguro, adadalim tarik na no rumbeng nga klonan nak. O no, ada ka di sa bali nga pakarig na amin ti ayat? Awan. Ado da kita agar-aram kanya ang saan nga isudat rumbeng? Nadi ka check. Saan nga ito ang babawi? Nagbalinto ka na po doon, panagayat ko ken ka. Manong nemi masansanin nga umay ni Rafael iti balay malaksid na dumayan na gatangin iti pagtrabahuak. Uno kahit takla siguro makita iti aldaw. Kada mamindua manong nemi nga umay iti kada bulan ket inneman nga bulan sipud nagpropose. Kung nakanyak datatang kaninanan ang mga no matektekan ni Rafael. Napautlaw na yung tinam nga bulan nak. Di mo kadipay na adal tarik nam. Tapno nagpaut lang iti kasta nga kapaut na. Mabutay nga na. Anong tukumat kabutay mo? At ka di pa nagduwa-doom ken ko ana. Anya ti amunyo pa kano may saklang ka nakiting pagsangitan nanto. Dadyan nga kinagwapo na, kinadamabalin na. Imposible nga, awan da kiti babae nga ikatamtan yaman na mati nga panaghatap mo, anak. Magigasang-gasat ka. Sugal mo ti ayat. Basta tilaglagay pa sa among ipapaitibagim. Aging nga di kayo makapagkalaysa. Kastamat ko na digri kakapsat ko manong name. Alan manang, sayang, no may batam. Baka mabanog di puso na nga, agay ayat ken ka. Ibawing nat sa bali na. Agbabawi kan to. Gatak ko nayo at basta umay kat talaga adalata sa rabo yo. Kituin. Ano pa mga tikayat mo? Kas kaila, butantes. Sa ibutos ti tao no. At itid na kada kayo. Samit ah. Apay politiko kumaharod ni Rafael, ni Manong Rafael. Aging ga manong naming iti may sa ngarabi at damanin ni Suna, manong nami ada, inruar na nga. Basit nga. Ano na ita? Lukatak.
nabinta sa singsing. Para ken ka. Manong nemi dulokatan na takate. Kasla nasisirat ti matak manon nemi nakakita ti singsing. Wow. Magustuhan? Nangin ang lagi dito nga singsing, Rafael. Saan matasinsin at ibayad na? Kabuta, wanyaman di kahit kung iregalo ken ka, ided ken ka, na balor, basta lagit awatin. Kalpasan dito yung singsing, kahit kung wanyaman ti masapol mo, ided ko. Okay, materitos mo, di ba? Kwentas. That's cellphone mo. Masabol nga ma-upgrade. Rafael, okay kanyak dito yun. Diyak, nagsabsabol ka na kita eh. Anyaman dita, basta. At dalagad di ka mat, pang communication nga, pang tawag ko ka rin kapsat ko na ng tatang ko, na pang tawagan na kanya. Kaya na pang tawagan kanya. Kaya na. Mabaling ka din isuot ko. Dito nga sing-sing. Di ka pa inaklo na. Barbarin mo ito dito nga. Panangtid kong ka dito engagement ring, aklo na nakon. Manong na minalanan ti dakulap ko, poon ay baharat dakulap na manong. Sa iti ring finger ko, tinangisukan na iti sing-sing. Medyo nalawa. Kalaw-kalaw, hamit Medyo nalawa lang. Kumakit. Kinaduwa kang gimatang. Tapno, impadas mo kuma. Pinatangak latan Yung nagpintas. Wow. Rafael, thank you. Kahit ko, tunggal makita ka, nakasuot kang kadata nga singsing. Hama ko may ikaten. Adalat ako makin ka. Ikasano nagdigusak. Ikatambat siguro, agam hamuli pribatan nga isubling isubling nga iusong dito sa ramay mo. Ang mga numalipatam. Oremat maturog ka. Ada ko balatang. Kada tatakulap mo ngayon ti singsing, iparabaw mo ito bahatog ti puso. Kasladak latakang kanahin kan ka. No daking kadatang singsing. I love you, Barbara. Rafael, no saan kong isubli kong kadatang singsing kayat nakasawan. Nakawat kong ti ayat mo. Hanggang po ito dahito yung nangina nga singsing yung kabuta. Mariknak. Awanin di ba nagduhat-duhat? I love you. I love you more. I love you more, Rafael. Kat naging narakop kami manong naming nga diakon pinanunot nga dagayang mang buybuyo nung sisiim ka na kami. Hindi pa naging narakop mi manong naming tinairot. Naging nga nagrinok at kami kat iya sudegnan manong naming tirupa na tirupa. Nagkademak kat inore ko laeng nga naidingpil na kinibibig na idibibig ko. Apag dimpili di damo manong. Ngayon di sumarunok at inamalanan nga nanam. Inarakop ko man rin manong naimi. Kat kaslasan ko na pupuutan nga balbal sekund at hangagik na. Itinapahot nga ba naglanang dagiti bibig mi kini Rafael. Oan manong naimi da idin tinangrugyan ti ay nayat mi kini Rafael. Ket kas pilin na manong naimi. Adalat ta kanyak ti singsing ti engagement ring. Nga naman manong naimi ket kitaek kabibuyan. Irang rantag nga nakangato astoy tan ibabak ket medyo malusos. Iti pagtrabaho wak manong naimi nadlaw da nga dagos. Imaribongbong da kanyak dagiti pada ka sales lady. Hey, Barbara. Apay, kinanta man ita. Wow, nagpintos ng sing-sing. Engagement ring? Yeah. Dad ni Rafael. Kaya't mo sawan.
Un kayon? Naggasat ka nga talaga, Barbara. Padasag man nga suot at singsing. No, ojo kayat. Nga mapagas laglokay-lokay. Gagangay. Padukmukik dati ya. Ring finger ko tapos nagastagat tapag pagsyon. Samat nga kumporta. Teko matapag pagso kumamot taori kas kastoy mo nga haka maragrag. Ngam deta. Saan kam namin nagkuyog hindi ginatang na. Kano nagkuyog kam kuma, siyempre, padas ko kumakana di okay. Nagbalurulakit dito nga singsing. Amo, may tayo makita. Mas laklang nasisirap ka sikod. Hangasin sinad na nga singsing. Uy, baka mapukaw mo nagkasa din na makapidot na kaspagarigan lang. Langin na dahi ta. Mano nga balor na ito eh. Gora ka tayo sa lutsudan. Pakan, paparan ta. Ito sumabol tati jewelry shop dito eh. Wala na dagit ag-alahas. Ang muda balor na ako. Basta lagi di. Basta para kanyak na balor. Manong name kakaasyak lang ang mangikikir. Wen, tanog di ko sak manong name talagang ikatek. Idisok. Sa into numalpas makadigos akon, ang kulip-lipatan, suot ko manin. Wen, sa dinuman ti papanak manong. Kano may nakpasyara manong name dito yung pwesto. Kitahin ng sikod ng dakanyak. Ang dakang katising-sing. Anda. Ada mo na yung pimintas ka, kapo ka data sing-sing. Kita, data dakulap mo yung tising-sing. Ipa mo yung taping-ping mo. Sana kitain. Nako, Barbara, you're so beautiful with that ring. Bagay mo, unay. Saan ta ka di ka sukutan? Opi ko makasukutan. Hamo kaya? Di kahit kung sa wanak at kastumit laing dati ko man na ililit. Ba, tando to, adan to time ko. Agkuhik tanto nga to ha. Tanda, mapantay tiya ng gatangak. Tapno, pasukotan tanto. Dada ito, apagbagisoyin ta, ramay mo. Tapno, di kastakit na. Sa mong ayaw awang marigreg. Siguro, Rafael, sa mo nga napatangan. Saan ko nga napatangan? Siguro, agkalaw-kalaw ta panagahit mo kanyak. Saan nga nairot? Data ka dito kay papanan na. Mayam, i-schedule dan to. Mapanda to sukatan. Okay? Okay. Nakakaratan. Kiss man. Ada makakita ka na ta. Nakalingad ta dito. Rafael ka naman. Iti na minsan manong name adak dito balay. Kadigdikos ko. Dilaglagip ko manong name inala ti sing-sing. Ngam saan kong insuot. Diyan mo anyat na masamak kabota. Na isa atak iti salas. Gabo siguro ti bubuyaan ni tatang manong name. Naging kasi marikak madalat silad ko. Nagsukata. Kalpasan na medyo ipipenak. Paturo kang mambaylan, uragat salak ba't ka naggulgul? Na magamat ti buok ko na. Naturo kak manong na di makariingak. Nadlaw ko nga awan ti sing-sing tiramay ko. God, ti sing-sing ko. Hala. Kinarawak ti katre manong na baka nung naragrag, kabayatan namat maturo kak. Oh, mate. Sinapol ko ti unag ti kwarto. Tukador, baka naidisok. Kawan. Napana kiti banyo manong name, baka nalipatak. Ang pinidot ko matikunak. Sapol ako, nagbalawa ko manong name. Nang? Awa nakikita yung sing-sing? Anong sing-sing? Dati sing-sing ko nga ng balor. Nangindisom ngamin, loko. Baka no, napanamitay. Kita makariga, kandamat pa lang. Kita bigat. Napanak nagdigos. Siguro katang kompleto ti turog ko. Iso nga, nairedepak. Aw maten. Sa pula naglokokan.
Ito sumangpit man nung namin kapsat ko na panda. Nangaroba. Dennis. Man lang apay. Sigsing. Sigsing ko nakita. Lily. Raquel. Bunso. Ata kami mga nang. Happy ko mga lamikan ka. Nang ipanam ko mga amin. Di ko nagabutawan ni June. Ni June nga ta? Tatang ni John. Dito yung sala si Teka Dukak sa agbuy-buy. Diyan ka punta. Nagpukaw may latan. Sumatat na nga lang. Kasano ko ma? Nangalaan na ko ma. Manong name malemen. Awamat langin ni John. Tawag ti cellphone na manong name unattended. Nagluko na din nga John. Napandan sa matin insal na ngayon. Ako di sising-sing ko. John ka. Iti sumangpet manong name agningiit. Hoy. Tasing-sing ko. Ano ka sing-sing? Aglibag ka ba ilang tasing-sing ko? Makita ka na ganda matam. At limlimad mo. Manang met. Tasing-sing ko. Sa engagement ring. Dito ni. Naglukol mo to'y. Nagipanam. Apay napanam. Nabang ko na. Las-lastog. At napinta si sing-sing ko na ka. Naglukol ka. Gusto ko rin ba nagdandanan ko dyan ka. Nakalaam. In edison dito yung center table itay. Agbubuya kami kayo ni tatang ito yung TV. Nahala ko na. Nabangko kung may saldakit. Kaya naglukukan. Di mo ito ulitin na. Isikaman ngamin. Kapag ngamin nga nakalawlawa. Nakasuot ita. Ramay mo Hindi na pupuutang. Nga naragrag. Nangaroden no sa bali pakaragragan na. Manang. Adapartaan day ta. Pag pinustaan ta. Saan kayo ito ang katuluyan kini Rafael? Anya? Apa ko naman kasta? Katuin. Mang titinggas yung ring. Nalawa. Kahit nangasawan. Saan nga nairot ayat na keng ka? Teko na akon. Playboy day jay. Baka saan lang siksikat inikan na tiring. Engagement ring. Baka saan lang siksikat ibabae tibiyag na. Ti delikado manang. Numaalo ko na ka. Kat makalan na ti amin-amin mo. Baka inton maumaan na ka. Goodbye. Kung nanantokin ka. Mabalim mo tumat ang ilakon ti engagement ring. Baka agad ibabawi ng alaan matlaking ka. Sakbeng eksina kayo. Saan nga tamad yun? Isong agananad ka manang. Adot ka kastay. Kasta nga no? Gabot engagement ring. Nagsina na kita kayo na yan. Tadadamat mapatalgadan ayan na no? Engagement ring. Si Kamot. Isong kardi ko na nga sing-sing. Mga singgalot ka ta kayo. Kasat kahit nasawan, simbolism na. Isong karelasyon na kita kayo na yan. Engagement ring. Santo ng kasawa da, wedding ring. Ito bumaybay nga rod. Manong ring. Duwalaing Engagement ring, ken wedding ring. No? Sang ordi kita dumamanang. Alaman? Sino ko ma? Engagement ring, wedding ring. Tuno ko ang injuring, suffering. Luko ka. Wala. No, kabilan na di asawa na. Maduno rin, injuring. Nagsagsagaban to di asawa na. Kapot kinaranggas di lalagas magkarigan. Suffering. Di ada upat nga ring. Talagang bagbagam dyan. Talagang pinag-nervyos na. Manong name tinawagan nak ni Rafael. Karedimat lang ngal daw. Hello, Barbara. Hello, Rafael. Naka-schedulean. Panagkuyog ta. Nga mapan na mangisukat na ta. Engagement ring and that kukin ka. Alaman, please. Katne. Abay. Pinag-nervyos na ading ko. Abay. Agkasem. Napanay inya dayo. Nalipatak, naragrag dito sa alas. Agbiboy na batatang kanina, John iti TV. Napanagit inhalan?
Nga inya dayon, napanakano, impakpakita ka na kita. Katkas ng nervyos ko ha. Tadyak ba't lang masaraka na yun? Isa nga, masapol ka, masukatan, Rafael tapno, na irot, taorin o agtartarayak, orin iwagwagwag, kas jay, hang marigrig. Ken orin wag di ko sak, mabalin ko hang ikatenen. Sige, tunday op mo. Toy, the other Sunday, yeah, ada ba makalawas? Bisya kami. So, Domingo langin. Okay, ada ba makalawas, ha? Ang nadam, baka mapukaw mo dito nga engagement ring. Ikas pagarikan na mapukaw ko. Ano nukat mapasamak? Abi nga di ka aktimek, Rafael. Mapukaw mo? Anat mapasamak, kas pagarikan na mapukaw ko. Dasan ko may kagkagara. Kasla ko may tay. Nasaan ko mga nagsublikan niya, kalpasan kat mamuam nga napukaw ko. Isinanak, kahit nakadingasawan nga, Jack among nga ikail, iti panagayat ko ken ka. Kahit nakadingasawan nga, di ka among nga ikail, takunam nga, dito sing-singit kaya rigam nga sika. Aging kang adda kanyak. Kahit nakasawan nga sika ken siyak. Im na mapukaw ko. Kahit nakadingasawan, nga mapukaw kumitin, ti ayat mo. Ha, Rafael? Manong na yung minabayag nga sa nga simong bat ni Rafael, aging ka nagtimek kat ko na na. Ikir mo. Di mo itulok ang mapuka mo. Sige. Parakan ka. Aging ka nga daking kadatang singsing. Adak may diti puso. Adak may diti puso. Matandaraga na, Rafael. Nangina da ito, di ba? Mabutbutay nga, adak ti kaduhan nga ti tao. Among nakat nararamidek. Saan nag-agwid-wid-hawid. Pet-pet-petak na di. Imak, nakulap ko ngayon ti sing-sing. Magnaag nga kasoy, nakapet-pet. No kuman na irot, hanga na lukay. Pinagwidawid ka, ang medyo ipakikita ka nga siya. Ikir mo. Ora ta soktan tan tumitlangan. Makalawas langan, sweetheart. Uwen manong nemi magagagara na kaon nga dumteng day nga lawas, uno day nga aldaw, nga panagsukat min manong nemi panangisukat min dati sing-sing nga dakan niya. Miyerkulas manong nemi diya ka mo noan niya iti naknakan ti inchik nga busko. Napanakit din yung baon ni tiyandaan. Kat adamat mabaling nga gatangan dito yung mall, manong name yung pagatang na, kahit nakano di tendaan, di panggatanga kat ni, open market ka rin tangal daw. Kasalawan na, anyaman na kanyak, manong naming ng tungpalak. Awang namin, peso dito yung mall, manong naming pagatgatang na. Dati ka no sugod-sugod, di bungat libas. Nakakit-kitak mo tikas dyan na, kursunada kami, di amok nga inchik, manong naming di etang puro na, klase tinateng. Namuna ta, manmanong adala agla ko, nakipulapulak manong nemi tayo anda kita. Yan, adangan na kita ko. Nanasag mo na ita, ay data sa nga atay anak ko kita, sa nga gaso. Kapag naglinawatin, ayun na, naimas namin deta sa naganus, awampay bukil na. Adumad na bukil deta ni. Alan, kadne, alahin dati suki. Kasi ang karti mangalan nana. Ay, na. Itaw-tawaran na tatay. Sakit mangala. Isa akon. Awamat sa walin siya akon. Manong nemi. Agin inagaw kami ng mga supot.
No mga bukel, mano nga bukel, mano apidaso, manong name it, sugod-sugod. Nga tiba nakiinlagaw ko manong name it, diyak napupuutan. Naiwarsik ti singsing. Nakiktutak. Diyos ko. Ti singsing ko. Ay, nana, ti singsing ko. Ano nga singsing ko magpagam? Data, naisupot mo. Nini. Ginarapsot ko manong name it, supot na. Tanagudwa aming nga ro dati. Sa gasot nga sugod-sugod. Ginarapsot ka ako imbok-bok. As sakit, ada. Ay na. Alala, pag pinakalayo ito singsing ko. Naging na ito eh. Amok ko mga rod. Makitinagaw ka tumait. Sige, kukamlat amin detan. Saan akong mga gudwa? Sayang. Anat sayang? Inran tayo gayam nga inaalat singsing ko nga naragrag. So nga sayang ko nam. Nagbalor data nga singsing. Diyos ko kaya, maglagid din ta nakadlawa kasi God. Diyos ko, nag-interesan nyo gayam. Kinunak manong kasoon ng nervyos ko. Nagdadarasa ako na nagsublit ito pwesto. Manipod tiyandaan, manunin, no, apigit kami na. Diyos ko, ya, nakadadanan. Naramid ko manong name, imbag ko man lang. Sa akong tuloy isuotin ito, no. Dumanon ti Domingo, pa nagkita maging Rafael. Nakas pagadigan, taad dumting ni Rafael, abigla agad. Awang kanya kaya, di baga, imbag ko lang, tapos nasigsigurado. Kasta nga rin tinaramid ko manong name, aging ga, ngay dumteng ak di balay. Oy, tasigsig mo, apay awan. Kunin na, imbag ko nang. Agasin nyo, ti papanggod di tiyandaan, nga nakiinagaw, tila akong sugod-sugod. Naisupot ka din na di agaw ko. Baglagid din na napansin ko asigod. Sa ako rinabsot di supot na, sa ako imbok-bok, adaa. Isus, apong kami na. Sabi namin nga di para sukatan iti nairot. Ito na pa lang Domingo nang, Isus hapo. Oh, nakadaldelikado na nga awit mo. Dahil nga singsing mo. Baka isupet pakasulisugan na kita isnatser. Kit gupden na taramay mo. Sabi pa lang gupden na kit alistumit lang may kat. Tilukot to nga singsingin. Ay, biyagaya. Tumano lang nga Domingo ko man, napunikas na malpasa. Dintengan ti Domingo manong nemi. Uwan, naglugan ak ti jeep. Nakasuot kanyak ti singsing manong nemi igamakakas na. Awang kas iti sigsigurado. Kini dumsagak iti jeep manong nemi sumragak kuman iti kendaya nga ruangan timol nga pagkitaan mi manong nemi kini Rafael. Napasardengak manong. Adda lakay nga agpalpalama. Sabi napasardengak. Masya na nga rin tilangan eh. Inuwar ko tiwanat ko manong nemi. Sa kinanit sa nga gasot. Ama. Natahurak nga agpalamang tagtipalap. Kwarta tagpalpalama. Sa ko inyabot manong nemi tayo lata na. Inted ko na. Medyo insulsul ko kasya eh. Tapos nga may palais. Ay, kaya manakan ako. Ata, kaano kayo pa igpalpalaman to eh. Tala makita kayo ah. Kada kastoy nga daw. Kaya manak ka na chintan mo. Alala, sige na. Manong nemi, di makadanon ako niti ayan ni Rafael pangururayan na kanyak. Hello, Rafael. Sige, makan. Ita niti jewelry shop. Imagulik ka. Apay. Tising-sing. Ha? Imbag mo? Tapno sigurado? Manong nemi, nilokta ka sigot ibag ko. Kinarawak. Awan met. Dabulsam. Naimanam. Nagnervyos ako, manong. Rafael, baka samungan ala. Baka nalipatam di banyo. Nalipatam di katre. Nakalipatam. Nakasuot kanyak. Masigurado ka nakasuot kanyak.
Ini nakasuot kang ka sa dinutayan na. Paunay ka man. Naka-schedule na mapanta isukat. Dito na ilit. Dito iya. Talaga nga, apagbagiso yan taramay mo. Nga simit lang, tilangana, uno klase na nga lahas. Asing-sing. With diamond. Maten. Sakit agkaling etan ka kasta kat nakabudpud nakalamlamis dito mo. Mabit lang inaksapulan. Pangsapulan nga ron. Ang mga naragrig ko lang. Ang mga naiwagag ko. Naiwagag mo, dan nakapidot. Imposible nga awan nakapidot. Hamad lang ron nga basit. Alis naman lang makita. Matalja pa mga sakit, mapurar ka. Anda na nakapitot. Mabitlahin. Manong na may oray la maulaw. Oray lang tagtagargar. Nga, diya ka mo noon at kakit asawan ti marikrik na. Diyos ko kaya, papauna yung deta nga sing-sing. Nangipanak, kasano ka naragreg ko? Nagsubliak manong name tinagnaak. Kita-kakita. Panagnag, nakadumag, warwar sa siya. Awan. Naging ka naman nung name tinagparkingan ti jeep. Awan. Nagsubli-subliak manong name. Diyos ko. Nagsubli-subliak man po diti nagdisaga kiti jeep. Aging ka simbrak iti mall. Aging ka iti ayan ni Rafael. Jay. Kaslaklag bagtitan manong name. Hindi mabannog akon. Hindi lapisak kulatan manong. Hindi nga rin mabaling ko na talagang awanin. Sigurado ka nakasuot ka niya. Taglugan na kiti jeep. Itay nakatugawak. Kabalatan ngagtatarit ti jeep. Nakaigam ka niya. Igamak ti may nga ima. Nga ayan ti sing-sing. Sa tinungaritan diyan na. Kawanin, simuko akon mano. Torek sa ludsudak kada kiti masabat ko. Uno masaruno. Uno adanakit kida da nga sing-sing. No adaman nakapidot manong neme imposible nga ipulang na pa'y. Imposible nga isapul na palang tinakaragreg. No makita da kas diya nga kinabalor ti sing-sing manong name. Isang sangit akon manong name. Hindi mapanag tinang panawak kini Rafael awamaten. Duwan ti sapsapulik manong ni Rafael. Ken ti sing-sing. Hindi malagip ko nga tawaga kisuna. Hello, Rafael? Nasaan ka mo? Awan. I'm very sorry, Rafael. Siguro kat da ikari nga saan nga para kaniyak da dyan sing-sing. I'm very sorry. Ayan mo. Adag dito Jewelry shop. Pinanggatangak ti sing-sing. Umaykan. Tasukatan ta. Sanin? Di mo kayan? Di nakikikanin ti sing-sing. Ang mga numapuko kong tumanin. I'm very sorry, Rafael. Jack Pulos, tinggara. Siguro kanday ka rin mapukaw. Tanong sinaktan to ko mga sigod. Itita mo nga saan nga kumpesto nga nalukay. Mabalin siguro nga napukaw. Sakpaitan di mabasulam. Imbagag kang nga i-care mo. Yung saan mong i-care? Amo ti Diyos care ko. Abe nga rin nga awan. Kaya nakadi nga sawanin nga napukaw. Napukaw matin, di managayot mo kanyak. Baka si ka
napukawan ti ayat mo kanya. Iba't patag ka Rafael. Ano ba lang Arthur Rhyme? Umayakan dito eh. Yung bagagmat kang ka na sa dino. Orahin ka. Napanak manong Naimi. Ngisang kumisarang tirupak keng kwa na. What's wrong? Ayusan ti bakin. Kuso-kuso di buok mo. Baka ipagarugdang ang bagtit ka. Saan ka gumatgatangan, Rafael? Adamat sa baling ang pakagitaan. No engagement man kahit mo. Siguro nagkwentas. Saan nga tamat nga napukaw. Tuorin na kwentas no talagang hindi mo ilalain. Kasi ano nakwentas ka ada magrapsot. Awan na pulos tiyam mo nga nakabatya mo no nakaragregap. Ako rin ka. Apay. Sinatkit kita em. Adamang paypayapay kanyak. Idiruwarte. Worship. Sinda dyan. Tiag palpalama. Palpalama? Sinat ag palpalama? Mapidlang Rafael. Rimuwarak ba nung name? Tata? Ay, balasan ko. Isublikan ka na ito'y sing-sing. Ha? Adakin ka ti sing-sing ko? Uwen. Api, kasan? Itay intad mo ti sa gagasot. Umanayang nga pangaldaw ko na. Inapana ko niti kasit nga nalaka ng panganan, karinderya. Itay, agbayad ako man. Kita, anda, sing-singit yun nagtilata. Kung kamlaki di dito yan, anak. Tas ka tinooding ng TED, ng ipisok, kaya pang ikwarta ka niya. Tata, amom, ada kinalami sa anak kita yung lalaki. Kit nakita na. Kit amom. Di nalusod na no asin na taking kukwa. Kit imbaga ka nga natay napintas nga mabae nga ng TED kanyak ti sang gasod ko na. Nas kan sublik ko nak no malpasak laki di nga mangang ko na. Amom ti kunana. Tata, saklaengan ti mapan mangi subli. Kunana kindi. Ay apoy amom kumadadi nga babae nga napintas. Samot nga nakauni. Sana kit ko lang. Gatangin klangin ng tata ko na. Gatangin na kano ti 50 mil. Ha? Ngit saan ko na ka? Ay so nga, nagsubli akid dyan. Nakakitakin ka, awang ka mo at sinapsabol ka. Ay nga, nakita ka nga simbrek dito eh. Tata, kamanak. Munti nga ro din. Akit mo na. Alae mo ne. Napag sumutin man nung naiming nga rumuwar ni Rafael kat nakita na. Adan ti sing-sing? Adan Rafael. Amo ko na sa nakasanungan. Itay, ikakti isang agasod na ito nga ni tata nga agpalpalama. Siguro di pa nang pisok ko di. Sa agasod. Sa ako insel sa lakas di naragreg ti sing-sing. Imbag mga ruta mo yung isubli tata. Kaya ada pakit umay mga tayo nga, so kano mga subli sir. Kaya ada pakit manggatang itayin, 50,000 kano, itad na, ipakpakita pakit sa kwartanan Bagman saan nyo nga, nila ko? Kaya mo, saan ba't nga rot nga mabalin, sir, nga ilakok tisang ko nga kukwa. Nga amukmat no si sinut aking kukwa. Tata, agaman kami kan ka. Agapay lamang upanaw tata tadantoy bagakin ka naman damdama. Kang kanti reward mo. Ay, saanin sir? Saman, saanin?
Nung kahit dakto makita, sa pulan dakto laing ngayon, ada, kalkala pa ako dito suli. Suli? Muwain suli dito yung amol. Itayan di kiti kalendaan. Iti taman ti ayan ko no ko. Sige, hanggang matadoy tata umay kayo nasa rungkaran. Nabang ara nakadagos pa ng name. Kaduwaray ko lang ng arakop ni Rafael. Himbaga, tanasiyat nga agpalpalama. Tinakairagregam. Iti naman kami manong name iti ayan, di kari kapadpada ng alahas, nakiktutak, hindi makitak ti presyo. Abay, kasta man natin parang kitam. Abay, ano man natin program, takadakdakkel tamatam. Nakabalbarol kayam? 499,000. Almost $500,000. Sa dagatangin iti 50,000. Naggasat ang jamang gatang ti 50,000. Nagasat ano ni apog palpalamat at 50,000 na. Miss? Yes, sir? Mabalin nga subling. Kas na ako nakitay. Datay, pagpagiso natin ramay ni Mrs. ko. Mrs. to be. Yes, sir. Inalad naman ang name ni Basbasit. Nakutkot. Basbasit yabot na. Ni Rafael manong name iti ng yusong medyo impik sana. Pagbagiso, wag-wag man. Saan nga marigreg? Ang pagbagiso na yan. Ha? Engagement ring. Sumarunod doon ni wedding ring. Will you marry me? Rafael, nagnanervyos ang kailangan ka, nagnanervyos eh. Ang daking kanda nga sing-sing. Saan aktor na mapukaw ka? Saan kantong bata na mapukaw ka niya? Ito rumor kami ni Timol, manong name nakarakos, tidak matakyag ko iti sikat na manong name. Parabaw naman, insang labay naman, manong name takyag na iti abagat. Nakastapay lang, itapay lang mapasamak ti kastapa nagkuyog mi manong name kinadagkat ti bagim. Pa-check manong name nga awanen ti sagabal wanan yaman amang lapit kada kami. Kas iti sing-sing manong name nga oray wag kas jay saanan nga may kat iti ramay ko. Agasta saan kun nga panakapukaw kini Rafael. Agasta mati saan na panakapukaw kanya. Naman kami manong name itim patuldo ti agpalpalama nga pagigyan na. Ala, nagaramid kayo kalapaw na nga nagsasaib nga karton kanda dumapay. Aday so na manong name. Ada kami. Hey, apay, awan ti anak kuno kabagyan nyo? Ada yung sandak nga kayat. Naluko kay siguro? Hamay. Naluko ak idya da masurutak ti uminom. May di ako matindigatan ko ti inom ko. Kitinsarden ko natin minom. Kaya nagsigarilyo. Mano kang tawan yun? 85 ko. Nabisa kay pailain. May kayo? Umay kagyan di balay. Ikang kayo trabaho yun. Iso ka dititad mo kanya kariwaan ako nam. Anong orti kayo, Cho? Kas, ngayon ko? Nadakdak kilang 50,000 nga i-operting ka dahil kumatang kuma? 100,000. Ngam ano nun nyo? Mga ipatak direct na pimpintas nga pagyanak. Ijay balay, sigurado nga, nabimpintas nga amang. Saan nga naskan pa nga umatang kayo, unang mga ipatak dir kayo. Kaya ito tagtrabaho, ang napanggadan nyo, kaya yun, tarakan ti baboy, tarakan ti manok, tamang ipasday kang iti poultry, kan pigari. Kayak siguro pa ilaing baro.
Wano saan kat da kayo tibang manage, da kayo tagitudup. Huwag ko na yun. Tay tamat lang, ako kong tayon. Ay, nasyad o na anak ko ta. May kariyak nga gyan ka na kayo. Inalami ngagpay sumanong nemi tagpalpala mga lakay. When naglogan iti tikod se manong nemi kat nakam tinagabay kinirapan. Papanan tayo? Di mo kadikayat? Ngaya mamukan kada papangin ni mama? Isot si maruno ita, kalbasan nga nasukatantan. Ti engagement ring, agawitan sa di balay. Di mamuka kada papangin ni mama. Manong nemi may sila nga gagangin balay yung napintas. When? Sa adanalawa manong nemi nga likod. Dito ti balay yo, family house mi. Napimpinas nga hamang nagiti balay nagiti kapsat ko. Napimpinas no mati parakder tang balay. Sika di burudik ni sika tagtawid family house. Mangyabay tantot napintas sa balay ta. Ore kat nalawa ti lote. Retired din manong nemi dagiti naganak kani Rafael. Nagmano akasigod kadakwada. Idayam amunak manong nemi ni Rafael. Ay namaragsakang kamunay itakat iyam amunakan ti anak mi. Ket welcome iti pamilya mi iha. Sika tinapili ti asa ti anak mi. Ket amok nga santong ang babawi. Gaputi tilangam kadigiti matam. May saka nga na siya at nasingpet, agay ayat unay iti anak mi. Iso, kad ison tulayang tayo atek. Sir, ma'am, iso ti first love ko, ken last love ko. Kasta mo ti suna. Awan ti mayam amuna kada kami di nga girlfriend na. Baka anak kayat lang inyam amu kada kayo. Ay awan, nasingpet ti anak mi. Ay magkore kayo, adagayan ka na duha yun tayo. Tata, sir, kahit ka nun ni Rafael nga lang dito eh. Agpalpalamang, so nga, kahit nan sa nga adapen. Kung amin, ada nakasaysayat nga narami dan nakada kami. Nakasaysayat da nga tao. Di na pulos nag-interes. Di jay, naregret ko nga sing-sing engagement ring me kini Rafael yun jay. Nang dadak nga rod sa nga gasot, agpalpalamang nga rod. Naregret sa jay, insubli na. At na pa yung gumatangan, 50,000 kang kuha na hindi na kinayat. May ganun. Nagsayatan no kasta. Saan pulos nga nag-interes, iti alahas. At na pa yung nangijaya kang kuha na 50,000, hanap pala kinayat. Manong nemi, kaditang nakaadak dito balayda. Kasarte na magtutulagan min. Naka-schedule nga ron tiyo. May dito balay, manong nemi, raptong formal na mga asawa da. Maragragsakan mo datatang ganinanang ganit kakapsat ko. Kung nga ron dagiti kakapsat ko manang, baknang kantong. Kitapay ko manang baknang. Pangungasim, tulungan na kami. Orag, kit 2 years lang nga, nag-graduara ka nung baka agbasa ka, orad asawa mo. Pagbasaan na kumamit, ang kakabsat mo. Alawan, mga sinapod Diyos, pagsalita namin to kini Manong Yora Pele. Manong nemi natulag ti kalaysa, kat nagkalaysa kami. Manong nemi. Kadaitan timbilang ko may sakadakit kararagsak ka na pasat tibiyag ko. Kalbasan ting engagement ring insuot ni Rafael ti mako nga wedding ring. Nagasmet ti panang isuot ko kayong kuwana ti panakabagin nga wedding ring. Nagkinari kami manunemi nga nila yung patay ti mabaling mamagsina ka na kami. Ay isang sangayan di nga aldaw manunemi ka po talaga. Nagkasladyak ka. Mailadawan no kasano itiragsak ko. May tayo ka kitiragsak.
Nangararodan ni dumtengen tirabii manon nami. Nga ba nang isagot kon kini Rafael ti amin-amin ko. Impaay ko awang pulos ti panagkitakit kan panagalumim kan panagkedked ko. Buhayin manong nami impaay ko ken kuwana. Kaya dito nga nariknak dagiti nairot nga arakop ken nabarang agek. Dinigos na ka dagiti kakabarang agek na itinaduma-duma pasat ti bagik. Dagiti mangmangeg ko idi manong naming istorya dagiti patag nga babae nga nakapadasan nga nakinaig. Husto gayam ti magbagada manong. Nang runa manong nami, iti aramiden ni Rafael, iti pisaw-pisaw, iti kasto na iti bornok na nga disuor, tinagbaitan, iti lex. Jack Polos, tinapelan dagiti sungaw nga asog ka na ring engko. Uwan manong nami ka po tada ito kit voluntaryo agubuhay, tinesang sangayan nga imnas nga inak marikrik na. Oh, Rafael. Dedat ulit-ulitek manong naming ibagbaga. Pagkaramanan matenti, I love you. I love you. I love you, Rafael. Rafael. Noon niya tinaramid na kanya, kas tamat tinaramid ko tap namang kumat dagiti asog na manong naming di pa nangibaga ng nga, Barbara. Oh, Barbara. Aging ka manong naming nga napisangan nga pinsan ti talon ti langit. Kahit dito kami nga impsyag nga namin pinsan. Kahit nakalalisto kami nga dimanon. Iti kayat mi nga danon. Saan kami panganapnek manong? Takayat mi manong naming nga maulit-ulit. Takayat mi manong naming kat awam patinggana ragsak. Wine. Ngante ko nada manong naming. Maibos mo't mabannog mo't ti tao. Kasapulan tagi na nga. Pinagbasa nak ni Rafael manong nemi agasmet iti panang tulong mi kadagiti kakabsat ko. Awang pulos pa nagked ti asawak manong nemi. Tamo damat no kasano tirigkat kan tarigagay dagiti kayong ken ipag na. So payan ti nagkalika ko manong nemi ang mapapintas ang mapalagdapay ti balay mi. Ti family house mi manong. Kalbasan nga nakaiparakder kami manong nemi iti napintas kandak kalabalay mi iti asdag matlayang nga amay iti family house ni. Ni Tata Sidong agpalpalama manong nemi pinagbalin ti asawak nga manager. Manager ko nak taiso iti mangmanage nga taga-bilin, taga-tudo non yat aramiden dagiti empleyado na iti piggery ken poultry. Nga di magkaleta manong nemi ang pigarikat poultry mi iti asawak mag-supply manong nemi kadagiti mall nagkasapulang kadagiti karne itlog ket karne ti manong iti makapagradwarak manong nemi na kami nga duwa tag sinagtinulong nga mga asikaso manong nemi iti negosyo ti asawak ang negosyo mamatan nga duwa nadan kami manong nemi ti talong anak. Kahit nakapagradwar ramayat, dagiti kakabsat ko manong nemi, nga damat amin ang asawa da. Natatangin nila ng manong nemi, napigsada pa ilang, edinto, tayo laing natawan 2018, nga pimusay ni Tata Sido, ti agpalpalama manong nemi nga saan nga nag-interes, iti nakabalbalor asing-sing, nga naipisok, iti pagyanan, iti kwarta, iti panagpalpalaman. Manong nemi rimuar digiti kabagyan na iti matay suna. Tsaka mo no anyat interest da. Abuloy. Rimuar digiti kabagyan na iti matay ni Tata Sido. Ngayon, naidulin ang nasiyat manong nemi tilakay. Gabuta. Manipuli din naramid na tikasjay. Imbilang min akas pasat ti pamilyami. Dedi Tata Sido. Dahil iti pagkasarita manong nemi kadagyaman ak unay ti anos mo nga mangurnos. Kalpasan nga inted ko ken ka dito Italiana, kalpasan nga inaccept nak pa nag-friend request ken ka iti Facebook and Messenger. Sabay ko manong name itadamat na ibatik nga adal, liliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti patak nga dimngeg, more power to your program manong and God bless. Tuyagyaman nga pagkaya mo, Barbara. Thank you, Ma'am Barbara, ti panagsurat mo, panagintad mo kanyak ti detalye ti pagkasalitaan, pasensya ka no, hantaman nga naiabot idi,
edi anniversary yo. Edi November 18. Kumako nang tika aduyo ya. Amok nga nagurore kalata. Merly niya meron na pakundudang happy and thank you kasama tan nga balayan Merly Pambit Ballesteros.